Unang nag-ingay sa Albay, nag-create ng clamor sa Camarines Sur. Mga team sa Camarines Norte, mas nagpursige. Sobrang happiness ang hatid natin sa mga taga-Catanduanes, and we set the fire on in Sorsogon. And now, Masbate is ready. Ito po ang Ako Bicol Cup, o ito ang inyong Ako Bicol Cup. Hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasurog pa. Nandito tayo ngayon, live na live sa loob ng Kataingan Sports Center. Magandang gabi Pilipinas. Hello world, Diyos Marhay na Banggi, Bicolandia. Ako po ang inyong kapartner na si Kapa Morgan. Yes, magandang gabi partner. The name is Wally John Bachiller at your service. Finally partner, the long wait is over. Nandito na tayo sa probinsya ng Masbate. Ayan, matapos ang Sorsogon leg, nandito na tayo sa final leg. Which is Ako Bicol Cup Masbate dito sa ating unang season ng Ako Bicol Cup. Yes, kanina after that opening, napakagandang opening. May mga celebrity guests tayo. And, nandito si Scotty Thompson yes, kanina at si Miss Jelay Andres. Yes, tama ka dyan. And kanina napansin ko rin, I've seen some familiar faces, old and new ones. And syempre si the veteran, Rodel Unggutan, I've seen him sa court. So talaga, tingnan natin. This is the last leg papunta sa ating Champions League. So tingnan natin kung sino makakapasok doon. And syempre, sino ang magwawagi ng kauna-una ang prestiyosong Ako Bicol Cup Masbate Champions? Na-mention mo si Unggutan. Sabi ko, kaya mo pa ba pare? Sabi niya, secret na lang. Wala, titingnan natin, aalamin natin. And you talk about familiar faces. Well, mostly sa kanila, Wadi, ay mga unfamiliar sa atin. Yes. Dahil first time nga natin dito sa Masbate. And yung unfamiliarity ng mga players na yan, ay mas nagiging mas exciting para sa atin on our part dahil kakabisaduhin na uli natin mga player. Ano ba ang meron sila dito sa Masbate? So that makes it even more exciting para sa akin. Alam naman natin, Masbate has a lot of talent pagdating sa basketball and one of the mechas, if not one of the best players dito sa ating Bicol region. So pakaabangan natin kung ano ang talent ng Masbateño pagdating sa basketball. And talking about talents, ilan bang teams ang maglalaban-laban dito? Yes, 20 teams will battle it out for the first ever Ako Bicol Cup Masbate Champions. Oh, so yung 20 teams na yon, paano? Ano ba yung format natin? Yes, sa ating tournament format, top 2 teams will advance sa ating second round and yun na nga, yung top 2 teams papasok sa ating second round. And syempre eventually, I guess we will have 3 brackets, partner. So, yung top 2 teams ng ating each bracket will qualify sa ating second round. So, dahil ba itong Masbate ay merong 3 district, ibig sabihin 3 din yung ating bracketing? Yes, tama ka dyan, partner. And, okay, so yun, ang mga aabangan nyo po dito sa ating Ako Bicol Cup Masbate. Yan po, hindi lang po kami ang inyong makakasama. Yes. Bagkos, mayroon din tayong makakasamang maganda siyempre. Yung ating mga kasama sa mga previous legs, kasama pa rin natin ngayon. So, ipakilala natin sila, Wadi. kaya ladies, magandang gabi sa inyo. Ayan, maraming salamat Coach John and Kapa Morgan. Good evening mga kasorog. The most anticipated Ako Bicol Cup is finally here at the land of Rodeo Festival, province of Masbate. I am Barbie Floriano, and with me are Jessamay Novales and Mabel Echugoyen. We are your courtside correspondents for tonight's matchup between Kataingan and Kawayan. We are live here at Kataingan Sports Center and you can also watch us live sa aming Facebook pages, sa page na Rep Saldico ng Ako Bicol Party List at ng Ako Bicol Online TV. Follow us also sa aming YouTube and TikTok account at Ako Bicol Cup. That's all for now. Balik sa inyo Kapa Morgan and Coach John. Ayan, maraming salamat, beautiful ladies, yung ating mga CSR or courtside reporters, sina Mabel, si Jessa, and si Barbie. Akala ko, partner, nag-i-introduce lang yung mga muses natin. Akala mga muse ng ating mga teams. By the way, congratulations sa mga best muses natin. Dalawa yung naging best muse natin dito sa Ako Bicol Cup Masbate. Yung muse ng San Fernando at ng Milagros. Congratulations sa inyo. Yes, tama ka. Siyempre, itong ating liga would not be possible if not sa Ako Bicol Party List. And siyempre yes, sa ating butihing boss na si Congressman Saldico, Congressman Jill Bongalon. Maraming salamat po sa pagdala ng ating magandang liga dito sa probinsya ng Masbate. Ayan, so everybody's excited, lalong-lalo na yung mga nandito sa loob ng Kataingan Sports Center. So wag na natin masyado pang patagalin. Wadi, ito, bitawan na natin yung unang dalawang teams na maglalaban. Ang team ng Kataingan versus Kawayan. Ang team
jersey number 15, Chiffon, John Carlos Asisco. Wearing jersey number 69, center, Walter Califuna. Wearing jersey number 5, small forward, Anton Alvarez. And wearing jersey number 10, small forward, Di Alcantara. And with officials for this morning, Ricky Raquel Garfield, international referee, number 1, Romero Ivo, former TV referee, and number 2, Mike Calvisa, Agassi, and Lee February. This is the Waco People Cup, Masbate, Yes, good evening basketball fans. Yun na nga, finally, the long wait is over. Andito na tayo sa Provincial Masbate. And laban ng Kataingan versus Kawayan para sa opening day natin. Ayan, opening battle natin dito sa Kataingan Sports Center at ang unang possession ay napunta po sa mga naka-green ang mga taga-Kawayan. Yes, yan na. I've seen yung mga partner. Medyo hindi kalakihan ang lineup nitong Kawayan. But very evident yan yung shooting na number 5 na si Unang attempt natin from Si Alvarez, and that's a Marlon. good one mula sa Yes. corner. That's a 3-point shot. Yes, opening the scoring pagdating dito sa Kawayan is Alvarez with a booming triple. Ayan na si Galvez, short on a 3-point jump. Mentes yan. Dalawang missed opportunities or actually attempts for Kataingan. Ang turnover was forced nitong Kataingan. At ayan, nagkaagawan po mga kasurog. Napunta ngayon sa mga naka-green yung bola. Bastismo attacking the paint. Gives it up to number 5. And that's a miss and rebounded by Kataingan now. It's their possession. Yes, tama ka dyan, partner. During the start, medyo helter-skelter pa. Kung ba, nangangapa pa. Oo. Itong both teams, yan na si Galvez powering his way inside. Misses the shot. But he was fouled and will troop to the line for 2. And Kataingan is still looking for their first bucket. And hopefully, dito kay Galvez ay makukuha nila ang unang 2 puntos. Yes, tama ka dyan. Galvez, a power forward who played for MPBL partner. Yun na nga sa Cebu Sharks. And he hails from Cebu City. And very evident naman talaga dahil yung physique at pangangatawan nito na kondisyon. So tingnan natin if he will shoot his second free throw. And finally, Oo. nakascore na That's itong a good Kataingan. Courtesy of that free throw ni Galvez. So wala pang 2 minuto po ang nakukonsumo natin. Right now it's number 81 setting the play. Naagaw, partner. Gandang pass sa give and go. Binigay sa ilalim. Sapa lang inabot. And traveling was called dito kay Clemente. Oo, masyadong malalim siya on that play at talagang heavily guarded. So talagang good job on the part of number 5 na si Alvarez. Again, number 81. Nitong si That's another 3-point shot made by, this time it's Ruilan. yes, si Roylan. Tumikada ulit sa 3-point territory. What a crossover. What a behind. pass! Kaso, nandun ang depensa sa ilalim. Bergatin sa ilalim. Powering his way. Foul. Ang nakuha. Ayan na si Bergantin. Will troop to the line. Foul ang nakita dito kay Alvarez. May nakita na akong isang may composure na player para dito sa Kataingan. And that's the man in the free throw line na si number 12. Na si, ano nga ang pangalan nito? Si Bergantin. Yes, Yun. si Bergantin. Pasensya na kayo mga kasurog dahil we're still, sabi nga natin kanina, we've seen familiar faces pero most of them are unfamiliar to us. Yes, tama ka dyan. The score is 2-6 with 7 minutes and 50 seconds remaining sa ating unang yugto. Ayan na si Rowelan. Looking for his teammates. Naka 3-1 defense. What a move! Dito sa number 15 What an electrifying shot! ng That's Kawayan. the first electrifying shot na na-witness natin dito sa ating unang laro sa Yes. Ako Bicol Cup Masbate. Courtesy of number 15. Si Bastismo, partner. Kanina Oo. napansin ko talagang hiistangan na paint at will. Ayan na si Bergantin.
Alferez. Nangungula si Rowelan, tinignan pa. And easy bucket for number 81. Now he has 5 points in the ball game. Ayan, so lamang na po itong mga taga-Kawayan. 10-2 ang score natin. And Bergantin attacking the baseline. Sumobra lang yung tira pero nandun si Galvez. Yes, Galvez saves the day for the white shirts. Attacking the basket is number 69 na si Kaytuna, but he loses the ball. And the possession mapupunta dito sa white shirts, mga taga-Katayngan. Oo, and they will have a chance na madagdagan itong kanilang score. Again, nalalamangan po sila dito ng 6 na puntos ng mga taga-Kawayan at 6 minutes and 45 seconds remaining. Ito po ang Ako Bicol Cup Masbate. Atid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Yes, tama ka dyan. An early substitution on the part of Kawayan. Pinasok na tong si number 16. At ayan, unang attempt, unang atake. Mintis ang tira ni Cinco Flores. And traveling was called dito sa number 69 Oo, na si Roger Kaytuna. na-traveling na out of bounds pa. So siguradong babawi itong si number 69 ng Kawayan. Acting as their power forward itong si Kaytuna. This is going to be a good matchup partner. Kaytuna versus Galvez battling it out sa paint. So tingnan natin kung sino magwawagi dito sa unang laban nila. Ayan na, Now, there you Galvez. go, Galvez. Galvez with the jumper. Mintis yan. Cinco Flores saves the day for Katayngan. And that's his first bucket of the ball game. And also, Cinco Flores is a native of Cebu. Oo. And ayan na si Rowelan. Swings the ball to number 5, Rowelan. With the top of the key tray, kaboom! Rowelan with another 3-point shot made. Pangalawa na yan dito sa ating laro. Yes, tama ka dyan. Another 3-point bomb ang binitawan itong si Rowelan. Bergantin, binigay dito sa number 7 na si Gallego Jr. Galvez is double teamed. Maganda yung double team na pinapakita nito. Ayan na si Galvez. Inches closer, Mintis yan. Nakalusot sana partner dun sa dalawang bumabantay sa kanya. Pero malakas yung tira niya. Beneath the basket. Yes, we have a first timeout ng ating ball game. Courtesy of Kawayan. And the score is 16-13. Lamang po ang Kawayan ng 7 puntos with 5 minutes and 19 seconds sa ating very exciting first quarter partner. Buti naman nag-time out at makakahinga tayo ng konti dahil talagang napaka-exciting. Yung unang arangkada nitong ating mga koponan, ang Katayngan at ang Kawayan dito sa ating first ever game, Ako Bicol Cup Masbate. Yes, maraming salamat dito sa mga pumunta at nanood. Kung nakikita nila partner sa kanilang mga screens partner kung gaano kapuno ang ating venue dahil sa pagsuporta sa ating Ako Bicol Cup. Tama. And kanina pa lang sa opening salvo natin ay talagang grabe yung suporta ng yung mga Masbateño. Again, kanina po nakasama natin si Mr. Scotty Thompson at yung beautiful and sexy, electrifying na si sino kaya si Miss Jelay. Jelay Andres. Yun. Ayan na si Rowelan binigay dito kay Alferez. Alferez behind the back dribble. Mintis yan pero ayun na naman. Uy, that's in and out. Yes, sayang ang tira number 15 na si Bastismo. That could have been his second bucket. Pero ayan, Ayan na si Bastis. masipag ang Oh! What a shot. Talagang defense leads to offense. Yes, tama ka dyan after that good steal dito. Naka-score, ayan na si Cinco Flores wants to answer his back dito sa kanilang defender na si Basismo. Cinco Flores sizing the defense. Mentes Adira. Not a short one. Maganda yung rebound, kaya lang Ayan na si Rowelan, pinapahirapan ni Galvez. Rowelan, what a nice pass. nice pass, and nice finish Grabe naman ang on the gandang part galaw of number 5, na si Alferez partner. Alvarez. Yes, moving without the ball and finishing that layup. Ayan na, Versales. Galvez fires. Mintes yan, Versales with the offensive rebound and an easy 2 partner.
Ayan. coming off the bench, scoring his first 2 points of the ball game. Yan si Versales. And Ruelan now with the ball for Kawayan. And again, dito sa kanilang speedster, kicks it out. Alferez attacks. Naagaw. Cinco Flores advance the ball to Versales. Versales 2 against 2. Versales bumping the defense. Mintesian. Maganda sana na na-recover niya yung bola after losing it. Pero mintis yung kanyang tira. Ayan na si Ruelan again. Top of the key 3. Mintesian. Cinco Flores and Galvez controls the board. Ayan na si Cinco Flores attacking. Flores Cinco attacking. Ayan, gets the bump. Dito kay number 81. Yes, partner, kung mapapansin mo, partner, itong si Cinco Flores, very shifty. Oo. And talaga alam natin na he's veteran of the ball game. And he's one of the guys to watch dito sa ating Ako Bicol Cup Masbate. Dito sa koponan ng Kataingan, who's trailing by 9 points. Yes, partner, ay platoon substitution dito. 3 tao ang pumasok dito sa side ng Kataingan. Pero Cinco Flores misses the first free throw. And syempre, this league would not be possible if not dito sa Ako Bicol Party List kay Congressman Saldico, Congressman Jill Bongelon. And talagang sa walang sawang pagsuporta sa mga atleta dito sa Bicolandia. And making the second shot is Cinco Flores after missing the first one. Short yung unang tira pero mabutit na ibuslo niya yung pangalawang free throw niya. So that makes Kataingan with a score of 9 and 17 naman sa leading na Kawayan. Yan na si Navales, binigay dito, top of the key sa number 10. That's a nice look pero hindi na ibuslon itong si De La Serna. De La Serna. Oh. And a Cleofe, elbow jumper, air balls. Medyo malamig po, partner, alam naman natin. He was a little bit hesitant making that jumper. Kaya yun, nag-create sa isang air ball yung first attempt nitong mamang ito na si Cleofe. Cleofe ba yun? Number 15? Tama. And nahuli ang pasa na si number 16. Block Oo, walang foul na itatawag doon. That's a clean defense on Ay, the part. of Harold Punay, partner. And para sa ating mga late tuners, partner, donning the white and gray shorts is Kataingan, and while yung green naman is ang mga taga-Kawayan. Still missing. Itong Kataingan. Eras diving for the ball. Good hustle on the part of Grabe si James Pepito diving for the ball. And yun na partner ang gustong-gusto ng mga coaches, partner. Yung nagpapakamatay at dumaday para sa mga bola. tama. So dapat dito, hindi ka lang pala basketball player, diver ka din. And now And talking about diving or swimming, yung anak mo dyan ang number 1. And yun na nga, partner. The score is 9-17 in favor of Kawayan with 2 minutes and 5 seconds remaining sa ating first quarter. Medyo slow start ang both teams pero medyo nakakaalagwa itong Kawayan pagdating sa scoring because of the 2 3-pointers na binitawan itong si Ruelan. So we'll see if what will be the adjustments dito ng Kataingan pagdating dito sa hot shooting na si Ruelan. But we've sensed the aggressiveness of both teams sa umpisa ng ating laban. And let's see kung magkukontinue yun hanggang sa fourth quarter. Kaya subaybayan mga kasurog. We are live sa Ako Bicol Online TV, Rep Saldico Facebook page, at sa Ako Bicol Party's Facebook page. At tayo po ay ibinobroadcast ng IMBC or Infinity Media Broadcasting Company sa pangunguna po ng ating technical head, yung ating direktor na si Mr. Christian Calleja. Yes, tama ka dyan. We are back sa ating laro. Era si Clemente. Faking. Shooting the jumper. Short on that. Clemente recovers his shot. Clemente again. He is struggling, partner. Almost the same ang tinatamaan ng bola. Baldog palagi yung dalawang attempt ni Clemente. And si Cleofe was called for a traveling, partner. Gandang offensive rebound sana, partner, pero hindi niya na-control yung Oo. galaw kanina. Tama. Pero nice part on the
on the part of nice job on the part of Cleope dahil talagang porsigido siya to make that shot. Yun nga lang, baldog yung mga tira niya. Ayan na. Ang possession mapupunta dito sa Katayngan. Ayan na si Cinco Flores. Crossing the half-court line. We are under 2 minutes sa ating first quarter. 1:33 remaining. Ayan na si Pepito at the corner. Gusto humingi ni Galvez sa post pero Pepito attacks with the floater. Sapa lang inabot dito, partner kay Navales. Oo. But the ball will stay with Katayngan. 9 seconds to shoot. Ayan na. Cinco Flores inbounding. Ayan na Wala si sa Galvez, baseline. top of the key. Galvez attacks, powering his way. Mentes yan. And nabitawan ni number 8 ng Kawayan na si Corsiga. Ang bola and mananatili sa Katayngan. Wala man lang tinamaan yung tirang yun ni Galvez. And we have 1 second to shoot para dito sa Katayngan. Tingnan natin. Cinco Flores, pinasa kay Cleofe. Muntik And na that's a nice play. Yes, tama ka dyan. Naka-play doon. Oo. And finally, nakascore na rin si Cleofe. Good With job on the part of him. Yes, and a good pass dito kay Cinco Flores, recognizing his big man. Ruelan again, faking. What a move, partner, behind the back Oh. dribble. Ruelan showing some dribbling Yan skills. na si Punay, mintis ang tira. Ruelan again, coloring the board. Shot clock is a 10. Ruelan, may pick na binigay si De La Serna. Pero he was double teamed. At ayan. And natawagan ng jump ball. Oo. Possession. Good defense on the part of Katayngan. 11-17 po. Nakakalamang pa rin ang mga taga-Kawayan. This time with the 6 points. Or with 6 points rather. Under a minute to go. 35.1 sa ating unang quarter. 8 seconds to shoot. Yeah, shot clock is 2. Tingnan natin kung anong magiging adjustments nitong Kawayan. Navales loses the ball. Galvez. Nakuha bola. Galvez against De La Serna. Sidestepping his way in. And scoring for 2 plus the foul, partner. Oo. Good decision on the part of Galvez na idiniretso na niya yung bola dahil alam niya na kayang-kaya niya ang depensa. Yan ang partner, oh. Bulldozing his way. Ito si Galvez against his counterpart, the center na si De La Serna. But nagwagi siya doon and has a chance to complete a 3-point play. Maganda kasi yung momentum niya pababa eh. Kaya yun. And one thing I've noticed, partner, dito kay Galvez na even though he is a big man, he can run up and down sa ating floor. So talagang With the ball, with the ball. Oo. malaking tulong to pagdating sa Katayngan. Oh, that's an advantage on the para sa mga big man na kagaya ni Galvez. Ayan na, si Galvez completes sa 3-point play, partner. Ayan, so unti-unti pong nakakahabol dito ang mga taga-Katayngan kontra dito sa lumalamang sa kanila ng 3 puntos na lamang na team ng Kawayan at 26 seconds remaining. And maraming kaibigan natin. We have 20 seconds remaining sa ating unang yugto. Ruelan is being aggressive, partner, pagdating sa offense dito Oo. sa Kawayan. Yun yung partner, maraming nagpapashoutout. Sabi ko, mamaya na, partner. Kasi talagang nakafocus kami ngayon sa mag-memorize ng mga pangalan ng mga players. Tama. So, mamaya-maya, pagbibigyan natin yan. By the way, tinawagan ng foul doon itong si Pipito, yung number 20 ng Katayngan. 15 seconds natitira sa ating first quarter. Ayan na, nasapal. 9 seconds remaining. And Pero- Katayngan with the last possession of the ball game. De La Serra binigay dito. Cleope for 3. This is the shot. Oh! Oh! What a lucky bounce! Yes, What a way to end the Yes. first quarter! beating the buzzer para dito sa Katayngan. Yes, number 1. Si Cleope. And we're tied as we end our first quarter, 17 all. yes. Katayngan versus Kawayan dito sa ating unang laro ng Ako Bicol Cup Masbate. Again, this is being brought to you by
Ako Bicol Party List. Katabang na kasurog pa at ni Congressman Saldico and of course Kong Jill Bongalon. Yes, tama ka dyan. And ano yung observation mo so far, partner, sa ating unang quarter? Yes, Ako tama. nandun talaga sa ang observation ko. Both teams are really getting very aggressive. Tama, and talagang nangangapa pa ang dalawang kupunan ngayon dahil Oo. siguro because yun na nga, sabi ng ibang teams nga na parang bibihira lang sila mag-practice. So we'll see if what will be the adjustments nga na gagawin ng both teams and coaches dito sa ating laro. Oo, dahil itong Kawayan kanina leading as far as 9 points. Pero unti-unti ngang nahabol nitong Kataingan as we get closer to the end of the first quarter. And right now, with that lucky shot by, sino kaya? Si Cleofe, I guess. Tama Clemente, ba? partner. Clemente. Clemente, yeah. Yes. Clemente. That lucky bounce triple, it tied the ball game to 17. And right now, we're about to start the second quarter of this ball game. Again, we're live here sa Kataingan Sports Center. Kapa Morgan and Wadi John Bachelier giving you the action with a little help from our friend na si Coach Paul Sepe. And bukas makakasama natin yan si Coach Paul Sepe, definitely, sa ating second day ng ating Ako Bicol Cup Masbate. Ayan, medyo ayusin muna yung mga spectators natin dito sa loob dahil dito sa baseline natin medyo talagang occupied masyado. Halos hindi na makita yung baseline. So I think yan na muna ang inaayos ng ating committee head na si Coach Pao Biñas before we start the second quarter ng maaksyon na laban ng Kataingan at ng Kawayan. By the way, yung Kataingan po, home team yan. Ano? Itong mga nakaputi. Ito naman mga taga-Kawayan ay dumayo pa para sa kanilang unang laban. And hoping to win against the home team. Pero syempre, ang Kataingan ay hindi pa dadaig yan dahil nasa harapan nila ang kanilang crowd. So this is going to be a battle. Yes, yun na. We are now in the second quarter ng ating laro. Ayan na si Pipito, binigay dito. Cinco Flores, open for 3. Misses the shot. Ayan na. Another board para dito kay number 69. Kay Tuna. Yes, na si Kaituna. Ruelan gives the ball to their energetic point guard to si Basismo. Kay Tuna at the low post. Binigay sa kanyang kakampi. And finally, nakascore na to si Bray de la Serra sa ilalim. Nice putback after the miss. Yan na si Pipito. Binigay dito kay Galvez. Cinco Flores against Ruelan. Cinco Flores. What a give and go play. Galvez with the left hand. Mentes yan. Clemente with a 3-point shot. Short, but Cleofe. Wala pa rin, partner. Grabe. Sayang nun, partner. Ayan na. Ayun na, mga naka-green, tumatakbo. Kay Tuna. Naagaw ni Cinco Flores. Cinco Flores against De La Serna. Gives the ball to Clemente for 3. No Not good. this time. And yun na nga, partner. Grabe itong si Alferez battling it out against the bigs. Nitong Kataingan. What a shot, partner. Kay Tuna, talagang Kamikaze drive, partner. gusto ring mag-dive nitong si Kay Tuna for that bucket. Pero he was fouled by Pipito. And now he's getting ready to take those 2 free throws for Kawayan. Yes, tama ka dyan. And kanina, para sa ating leading scorers during the first quarter, partner, si Fletcher Galvez, who scored 6 points sa kanyang kupunan. And ito naman, pagdating sa Kawayan, ay si Brian Ruelan niya, who drains dalawang 3-pointers kanina sa ating first quarter. Yes, and we expect a lot more from these guys. Especially now na close game na tayo. 2 puntos lamang po ang kalamangan nitong mga taga-Kawayan. And hindi pa na buslon itong Kay Tuna ang kanyang pangalawang free throw. Ayan, Tapos pa yun. And si Kaituna hearing it from the crowd after that air ball shot na binitawan niya kanina.
Kaituna played in University of Cebu. Yes, so talagang quality player din ito. Center ng Kawayan na si number 69 Kaituna. Ayan na si Bastismo. Crosses over. Bastismo attacks. Tabit. Tawan. But foul ang naitawag. Dito sa number 12 na si Bergantin. His first personal foul. First personal foul. Second team foul. Substitution. Number 7. Daniel Regino. Ayan, papasok po si number 7 for Kataingan Substitution. to replace number 1, itong si Clemente. Yes, Pasok din si number 19. yes, si Clemente coming off the bench. Giving a spark para dito sa Kawayan. Kaitaingan, rather. Kataingan. Versales, Daryl Clark Versales also back in the ball game. Yan na si De La Serna, elbow jumper, Mintis yan. And grabe ng partner, the smallest guy on the floor. Grabbing that board, pero Mintis lang kanyang tira. Oo, because of the defense, itong si number 16. Yan na si Bergantin, attacking. Foul lang nakuha niya dito kay De La Serna. And he will take 2 free throws. Yan na si Bergantin, asking the referees na hinataw siya ng malakas. And right now, he will be tested sa ating 4.5 meter line. And during the first quarter, itong si Bergantin partner started the scoring pagdating dito sa Kataingan. Pero medyo nanahimik siya because nga of the defense na pinapakita nitong Kawayan. Pero makikita mo sa kanya yung kanyang composure as a point guard or guard ng kanilang team. Parang hindi mo makitang natataranta siya in any given situation. Yes, tama ka dyan. Ayan na si Rowelan against Cinco Flores. Waiting for his teammates. Binigay dito kay Alferez. Alferez one-on-one against Bergantin. Nice defense on Bergantin. Ayan, so finally, he took it away. Cinco Flores with an easy 2. Good job for Bergantin for the defense. A nice finish for Cinco Flores for Kataingan. Yes, now the score is 20-19. Lamang na po ang Kataingan Oo. ng isang puntos. So ayan. Out of bounds. May babalik yung possession para sa mga nakaputi. Itong mga home team natin, yung Kataingan. Was now leading for the first time Yes. dito sa ating laro This at is- 7 minutes and 12 seconds na natitira dito sa ating second quarter. Yan na si Bergantin. Tinapek, Rowelan. Muntik ng maagaw ng mga naka-green pero nakuha uli ni Galvez. Yan na si Galvez. What a pass, Bergantin with the baseline. Mintis yan. Kaituna secures the board. At ayan, naagaw uli ng mga taga nakaputi. Bergantin dinukot pa sa ilalim ni Gallego. Mintis yan. Bastismo is rushing. Bastismo attacks. Sapa lang inabot dito kay Gallego Jr. Oo, and the ball went out of bounds but still it's going to be Kawayan's basketball. Yes, partner. This game is starting to heat up, partner. Oo. Timeout team. Kawayan. So time out muna. Tinawag ng coach ng Kawayan dahil hindi siya satisfied sa nagiging resulta ng kanilang team. Dahil sa ngayon sila na ang humahabol. Although 1-point lead lang yan pero sabi siguro ni coach hindi pwede yung ganyan. Kailangan tayo ang hinahabol, hindi tayo yung humahabol. Pero siyempre, sabi nga natin kanina, itong mga Kataingan na hindi naman basta-basta papayag na ganun-ganun na lang. Kaya right now, they're leading by 1. And back to the ball game. The ball will be with the guys in green, ang mga taga-Kawayan. Yes, partner. Itong Kawayan, I guess this is the strongest lineup nila dito sa loob ng court with Rowelan leading the charge for them pagdating sa scoring. Yan na si Alferez. Alferez attacks. What a move. Bitis yan. And what a tap by Cinco Flores. Yan na si Gallego. Flies. Nabitawan ang bola. Good defense, partner. The smallest guy on the floor blocking the shot of the wing guy nitong Kawayan. What a defense, partner. Oo, not giving up on that play is itong si number 15. Si Bastismo, Kaya partner. nag-hesitate sa ere itong si Gallego.
Hindi niya alam kung ipapasa niya ba, ititira. Although nakapag-elevate siya. Pero nice defense talaga on the part of the number 15. Alferez attacks. What a move, partner! Pero natawagan ang traveling. That could have been a nice shot, pero traveling at hindi rin naman naibuslo. Yes, tama ka Medyo dyan. malakas yung kanyang layup. That could have been a highlight sa ating second quarter. And now the score is 20-19 in favor of Katayngan with 6 minutes and 10 seconds remaining sa ating first half. And partner, batiin ko ang aking kaibigan na si Miss Julie Ann na nanonood sa ating laro. Magandang gabi sa inyo, ma'am. Good evening po. Maraming salamat. At nahinto yung scoring natin, partner. Magdadalawang minuto pa. Wala pang score yung both teams. Versales is called for an offensive foul. Oo, that's clearly an offensive foul against Corsiga. Offensive foul, number 19. Darwin Versales, first personal foul. Yan na si Bastismo crossing the half-court line, completing the 5 for Kawayan is Bastismo. Alferez. Kaituna powering his way. And there you go. Using the board is the big guy, Kaituna. And ano bang sinasign nitong si number 12? Mukhang may nasiko. Sabi ni Bergantin, review natin. Playing review. Players please go up to your respective benches. Medyo nasaktan ata itong si Galvez. Oo. As we can see from the monitor, ayan, hawak-hawak ni Galvez yung kanyang ilong, covering it with his jersey. And mukhang i-check muna ng ating medical team yung nangyari kay Galvez. And we will see kung ano yung mga pangyayari. Bakit nagkaganon? Masyadong mabilis yung mga pangyayari din talaga. At 5 minutes and 31, we're almost half through sa ating second quarter. Shout out kay Mr. Mac Villanueva. And Mac Villanueva who's watching right now. Luis, native of Masbate, partner. Mas batiin nyo pala to. Oo, kaya magpapadala ng pagkain yan mamayang gabi sa staff Talaga? house. Oo. Ano kayang papadala? No? Okay. So And, ito pa lang ang pronunciation pala ng Katayngan. Katayngan, partner. It's Katayngan. Yes, Katayngan. Yun. And yung nakabatiin ko rin ang aking dalawang anak, si Juan Carlos and si Franco is watching right now. And syempre ang ating buting commissioner, si Commissioner Lloyd Rivera. Magandang gabi po sa inyo. Oo. Nandito, siyempre, kanina ang ating commissioner. And now we're back sa ating laro. So, Lamang po ng isang punto sa itong Kawayan. after that shot from Kaituna, Yes, meron natin tayong technical difficulties. ano bang nangyari? Yung scoreboard ba natin hindi nag-function ng maayos? Ayan, 5:23 po ang nalalabi sa ating, again, kauna-unahang laro dito sa Ako Bicol Cup Masbate between Katayngan and Kawayan. At ayan, Katayngan na will have a chance to get the lead back. 14 seconds. And Bergantin. Ooh, that's a nice jumper. Elbow jumper mula kay Bergantin. Yes, if you notice, partner, talaga he is celebrating after that shot kasi talagang very animated itong player na to during the warm-up. Nakikita ko talagang very serious siya. Oo. Ayan na si Bergantin. Ayan naman sa kanya yung In and bola. out dribble, Bergantin. Sayang, nahuli ang pasa. Bastismo, ahead. Dito, kay Tuna. Using the right hand, partner, pero kaliwete yan. And scoring for 2. So kinaliwa niya talaga. Yes, yan na. Cinco Flores, a very steady point guard and a veteran point guard. Binigay dito kay Bergantin. Open for 3, hesitates. Bergantin using the glass, misses the shot. And right now, eto, mayroon tayong kauna-unahang report mula sa ating mga CSR o courtside reporter. Makakasama natin si Miss Mabel. Miss Mabel, pasok! Okay, siguro babalikan natin mamaya-maya lang si Mabel dahil wala siyang audio. Okay na ba, Direk?
Okay, so babalikan natin mamaya si Mabel para sa kanyang report. But right now, it's number 16. Itong si... Navales is in the free throw line. yes. For Kawayan. Okay, eto, balikan na natin. Miss Mabel Echigoyen para sa kanyang report. Mabel. Kapa Morgan and Coach John, this game started na nakalamang ang Team Kawayan pero ngayon halos magkadikit na ang score ng dalawang kupunan. Aminado ang Team Katayngan na inalat sila noong una dahil wala silang practice pero dahil nakapag-adjust na ang kanilang players ay tuloy-tuloy na umano ang pag-execute nila ng proper placement ng teams. On the side of Team Kawayan, medyo nawala umano ang kanilang depensa at nahirapan sa rotation ng tao pagdating sa opensa. And that's the latest. Balik sa inyo Kapa Morgan and Coach John. Yes, Ayan. ayan na si Kaituna. The shot is blocked. Bergantin is in a rush. 4 against 2. But there is again Bastismo deflecting that pass and preventing that easy 2 points parating dito sa Katayngan. Oo, para kay Legazpi. That could have been an easy 2-pointer mula sa pasa ni Bergantin pero it was deflected by Bastismo. Knockout play but nandun si Corsiga to block that shot. Agawan ng bola. At Nakaapag itong si Alferez partner. oo, sa sideline. Kaya it will be Katayngan's basketball. Bergantin, what a pass dito kay Legazpi sa ilalim. That's a nice find for Bergantin. Dito sa nasa ilalim lang, nakaabang na si Legazpi. Yes, coming off the bench, ito si Legazpi scoring na his 4th point of the ball game. Kaituna powering his way, isa pa lang inabot. And natawagan ng traveling violation partner. So from offense ni Legazpi to defense, dito sa Rumaragasang si Kaituna. Good job on the part of Legazpi. He can play both sides of the floor. And believe ako partner dito kay Legazpi. Oo. Sa lapad ng katawan ni Kaituna talagang hindi siya Nagpatinag. Libreng-libre doon. Itong si Versales. and partner. That shot would not be possible if because dun sa pasa na galing dito kay Cinco Flores. I guess as of my count meron ng 5 assists itong si Cinco Flores. Oo. So 28-24, nakakalamang na po ng 4. The biggest so far for Katayngan in this ball game. Yan na si Alferez, ginugulo. Binigay dito. Navales, baseline jumper, Mintisan, rebound. Nitong si Bergantin against 2 defenders. Muntik nang maagawan doon sa midcourt. Itong si Bergantin. Pero still, he manages to bring the ball down. Meron tayong timeout, partner. Again, ito po ang kauna-unahang laban dito sa Ako Bicol Cup Masbate between Katayngan and Kawayan. Ito po ay hatid sa inyo ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasunod pa. And also brought to you by Congressman Saldico, of course. And Kong Jill Bongalon. Yes, si Kong Jill Bongalon, who has been watching partner. Nakita ko kanina, nanonood ng live. So, shout out Kong Jill Bongalon. Shout out Congressman Saldico. Oo. At ayan. Both teams are getting instructions from their coaching staff. Back to the ball game. So let's see kung ano mga magiging adjustments nitong both teams. Especially now na Kawayan ay naghahabol na kontra dito sa mga taga-Katayngan na magaganda yung mga last plays nila, ano, partner. Because of their point guard na si Cinco Flores, partner. Oo. Cinco Flores with a 3-point bomb. Kaboom, partner! So executing the plays and creating those kind of shots. Yes, partner. Ayan na. Bastismo binigay dito kay Navales against Cinco Flores. 14 seconds. So 7 na po ang kalamangan. What a At shot ayun, by nahulog Alferez, partner. ang tira sa ilalim ni Alvarez. Ayan na si Pipito waiting for his teammates. Binigay dito sa kanilang court general na si Cinco Flores against the pesky na si Bastismo. 48 seconds to finish. Cinco Flores swings the ball to Pipito. Pipito attacking. Momentarily loses the ball. Binigay kay Yanson sa ilalim. No good. De La Serna coloring the board. Good recognition sana on the part of Pipito, giving the ball to the open guy.
If you know this partner, Alferez is playing the point guard. A very, very big point guard swings the ball to Basismo with a jumper. Mentesian, Versales with the board. Yan ang 5 Flores, guarded heavily. Oh! And what a defense partner talaga. Pinapahirapan nitong si number 15 na si Bastismo, itong si 5 Flores. So, nawala sa kanila yung bola. Ito na, si Navales for Kawayan. De La Serna with the elbow jumper. Mentesian, Versales with the board. Ito na si Legaspi. And a nice floater. That's a good running shot. What a teardrop partner. Navales. And we are now in the seconds to play ng ating first half. Alferez with the crosses over behind the back. Alferez attacks. Naagaw. Yanson. 3 against 2. Naagaw din. Ganti-gantihan talaga. Agaw pa rin sana pero wala. Orsiga with an easy 2 partner. Excellent catch on Siga. 30 seconds remaining. Sige lang. Pepito. Ayan na si Pito against Alferez. May pick na binibigay itong si Versales. 19 to shoot. Binigay dito kay Yanson. 5 Flores. Humingi ng bola at the post. They have to shoot. They have to shoot now. Pepito for 3. Wala. No good again. Last Basisto. 5 seconds. And meron tayong 1.6 seconds na natitira dito sa ating first half. Okay, 28 to 33. Nakakalamang po ang mga taga-Katayngan kontra sa Kawayan. And that's the end of the first half with a score of 33-28. Lamang po ang Katayngan. Katayngan ng 5 puntos. So tingnan natin kung anong magiging adjustments ng both teams dito sa ating second half. Magtutuloy-tuloy ba ang magandang plays na ipinapakita nitong mga taga-Katayngan o babawi itong mga taga-Kawayan to get the lead back sa ating pagpapatuloy? So abangan natin yan sa ating second half. But for the meantime, magbe-break muna tayo, halftime break. Ito po ang kauna-unahang laro ng Ako Bicol Cup Masbate. Live na live dito sa Katayngan Sports Center. Kasama niyo po kami, Kapa Morgan and Wadi Jan Bansalier. Again, this is brought to you by Ako Bicol Party List and Congressman Saldi Con Jill Bongalon. Magbabalik po kami, dyan lamang po kayo.
Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit isang dekada ng naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Mataanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang digdi sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon, mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang digdi sa muya. mga paaralan at mga gusaling kapaki-pakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako
Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan. Mahigit isang dekada ng naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Matanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadapulan ang tabang di sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon. Mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan. Mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa Ako Bicol, tadapulan ang tabang di sa muya. mga paaralan at mga gusaling kapaki-pakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilinguan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa.
Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Dinat sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit isang dekada ng naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Mii. Nagbabalik po tayo dito mula sa loob ng Katayngan Sports Center para sa opening matchup ng home team Katayngan kontra sa Kawayan para sa ating Ako Bicol Cup Masbate. Hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasurug pa, Kapa Morgan kasama si Wari John Bachiller at your service, bringing you this quality matchup dito between Katayngan and Kawayan nga, partner. What an exciting first half. Yun na nga, bench points pagdating dito sa ating laro. Lamang po ang Katayngan ng 14-3 and points in the paint. Very evident nga yung Katayngan because nga sa mga malalaking tao nila, kaya nakalamang sila ng 4 puntos. Ito, yung turnover, partner, para dito sa Kawayan. 18 turnovers is very, very big, partner. Kumbaga masakit sa ulo ng mga coaches yan. And fast break points, lamang po ng 1 puntos itong Katayngan. And second chance points, partner, yun na nga, yung offensive rebounds, partner, na pinapakita nitong Kaingan with 12 kontra naman dito sa 2 puntos ng Kawayan. Malaking bagay itong second chance points ng Katayngan kontra dito sa Kawayan. Kaya nagtapos po yung ating first half na nakakalamang po itong Katayngan. Yes, tama ka dyan. And para sa ating leading scorer sa ating first half, para dito sa Katayngan, itong kanilang very steady point guard na si Harold Zinco Flores with 8 points and partner, grabbing 2 rebounds and 5 assists. Yun ang tama ko, partner. And para naman dito sa kumpunan ng Kawayan, si Braila Ruelan with 8 points, partner. Medyo natigil ang kanyang opensa during the second quarter because nga yung magandang depensa na pinapakita nitong Katayngan. Ayan, causing them turnovers. And right now, sa pagpasok natin sa ating second half, meron tayong report mula kay Miss Jessamay Navales. At kasama niya dito ang mayor ng Kawayan na si Mayor Edgar S. Condor. So, Jessamay, pasok! Maraming salamat, Coach John and Kapa Morgan. So now, here with me is the Municipality Mayor of Kawayan, Honorable Edgar S. Condor. First of all, Mayor, good evening po. At how does it feel po na ang mismong Ako Bicol Cup na ang pumunta sa probinsya ng Masbate? Una po, nagpasalamat po ako ng Ako Bicol, no? At lahat na nanonood ngayon, sabi ko magandang gabi po sa lahat. So ang ikasabi ko lang po, ito na palaro sa Ako Bicol Cup, nga sila na ang pumunta ng probinsya sa Masbate. Ito po ay malaking bagay para sa ating kabataan, especially sa pag-develop about sports development, no? Even though ang naglaro ngayon hindi na kabataan yung iba, pero still makikita sa kabataan ang isang importanteng laro like basketball tournament. So ito po, malaking bagay ito ang ginawa ni Congressman Saldico po. Ayan, thank you so much, Mayor, for that. On behalf of Ako Bicol Party List, we also feel honored na i-welcome niyo po kami sa inyong napakagandang probinsya. So another po, do you have any message po sa ating mga players, especially po sa Team Kawayan? Ako lang po na ikasabi sa lahat ng mga players, lalo na sa nagsali nitong Ako Bicol Cup Masbate, no? Ako lang ikasabi nga
ipakita talang nga kita nga mas batinyo sa sportsmanship, no? The spirit of sportsmanship. Dili ta magpadala sa mga pikon-pikon, normal lang. In kada merong palaro, merong competition, merong panalo at meron ring matalo. So yung ikasabi ko rin sa aking team, kawayan. Sabi ko lang sa iyo, fighting spirit, kaya natin yan. Thank you po at magandang gabi po sa iyong lahat. Alright, I love the positivity, Mayor. Ayan, yun muna ang latest. Back to you, Coach John and Kapo Morgan. Yes, maraming salamat niya. And mga partner, medyo natigil tayo dahil kanina medyo hindi inalaw na ipasok itong si Galvez. Oo. Because nga yung kanyang jersey ay duguan pero hindi naman punit. So talagang na-pwersa na palitan muna and hindi natin alam kung papalitan. And alamin natin yung estado nitong si Galvez. Pero yun nga, gusto na sana nilang ipasok kaso nga lang punong-puno po ng madugo po yung kanyang jersey, lalo na yung nasa unahan because of the nose bleeding kanina. Pero ganun pa man, alamin natin sa ating mga courtside reporters kung ano ang kalagayan nitong si Galvez. Mamaya. Yes, tama ka dyan. Ayan na si Bergantin. Gives the ball to Cinco Flores. Top of the key, 3 inches closer. What a pass, Bergantin! Block, but there is Bergantin again coloring the board. Good rebounding on the part of Katayngan. Cinco Flores, top of the key. Wala pa rin. Versales with the steal. Binigay dito, Cinco Flores. Almost losing the ball. What a move, partner. Cinco Flores. Finally. Leading. Nagagdagan. Yes, Cinco Flores now in double digits pagdating dito sa scoring. So lamang na ng 7 ang Katayngan. Unang scoring para sa kanila dito sa pagpasok natin sa second half. Era si Kaytuna is blocked, but he was fouled and will troop to the line for 2. He was blocked from behind pero merong contact na nakita yung ating mga referees. Kaya itong si Ryle Cantuna, Roger Cantuna rather, will be shooting 2 free throws. And again, itong si Cantuna played for University of Cebu. And right now, nasisilayan natin siya dito donning the green jersey for Kawayan dito sa Ako Bicol Cup Masbate. And alam naman natin who is the kilalang product of University of Cebu. Siyempre si Junmar Fajardo. Ayan na si Bergantin. So sa mga biceps pa lang nitong si Kaytuna talagang kung ikaw hindi sanay sa larong pisikalan talagang magdadalawang isip ka na mag-drive kontra dito. So ano bang nangyari, coach? Our partner? Yun na nga, partner, meron tayo dito sa sidelines natin, naggalaw ang camera. Okay. So ganun talaga pag live, may mga hindi maiiwasang bagay. Kaya kuminsan nadi-delay tayo. But ginagawa mo naman po kaagad yan ang mga paraan ng ating mga kasama para tuloy-tuloy ang ating magandang laro. And again, this is the opening match-up ng ating Ako Bicol Cup Masbate. Katayngan leading so far. Sila yung home team kontra dito sa mga taga-Kawayan. And again, ang Ako Bicol Cup Masbate ay hatid sa inyo ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. And of course, Kong Saldico. And si Congressman Jill Bongelon, nakikita ko sa ating venue partner, si Sir Jojo is in the building right now, pacifying things. And si Coach Paolo din nandito. Because nagalaw ata ang ating scoreboard partner, kaya meron tayong konting delay sa ating laro. Oo, i-adjust muli nila yan. Shout out muna tayo, no? Okay. So nasiko pala itong si si Galvez kaya nag-nosebleed. Nasugat yung lower lip. Grabe yung dugo talaga kanina kaya hindi mo na ipinapasok ng ating committee dahil nga grabe yung dugo sa kanyang jersey. Ikaw ba naman, partner, matamaan ang siko nitong si Kaytuna? Grabe, sabi ko nga sa biceps pa lang talagang matatakot ka na dito kay Roger Cantuna. What a crossover by Bergantin, hanging in midair, block pero Bergantin
Binigay dito sa ilalim. Binomba. Oh! Binomba pa sa ere! Grabe yung tira ni Gallego. Oo. Pero maganda yung pasa ni Bergantin. Hindi niya punersa yung kanyang tira. And pounded Gallego. Ayan na, nabitaw ni Ruel ang bola. Bergantin. Cinco Flores waiting for the defense. And he was sacked and fouled. And has a chance to complete a 3-point play. At nako partner, lumalayo na dito yung mga taga-Katayngan. 39 na yung score nila kontra dito sa 30 ng Kawayan. So this has been the biggest lead so far for Team Kawayan at madadagdagan pa ito just in case maipasok ito ni Cinco Flores mula sa free throw line. Si Cinco Flores partner talagang parang ating kaibigan na si Iris Muhar na nanonood. Ay grabe yan si Iris Nakakamiss naman ang Iris. Iris, kamusta ka? Ayun na si Alferez binigay dito. Short on the 3-point bump na binitawan dito kay Bastismo. Gallego, what a drop pass dito kay Cinco Flores. What an unselfish play nitong si Gallego. Pwede niya nang i-lay up yun pero nakita niya na mas nasa advantage si Cinco Flores for that kind of shot. Alferez, who was hit and fouled, sayang nun partner. After that sequence, binawi kagad ni Alferez with the baseline jumper and na-foul siya. And ngayon siya nasa free throw line and has a chance to complete a 3-point play. Okay, and Alvarez now getting ready for the free bonus shot. Yes, ito si Alferez partner. One of the steadiest scorers dito pagdating sa Kawayan. And completing the 3-point play si Alferez, mabalik ang partner. He is a big point guard partner kung mapapansin mo. Talagang pareho sila ni Bergantin who can bring down the ball and also can play defense. So talagang malaking bagay itong si Alferez pagdating dito. Yan ang speaking of defense, muntik na maagaw ni Alferez. And he shoots well from the free throw line. Cinco Flores with the elbow jumper, Ventisyan. Ayan na si Alferez. What a shot! There you go, back-to-back buckets for Alvarez. Yes, partner, tama ka dyan. After that good defensive stop, nakascore nga itong si Alferez. Ng 2 puntos. Yan na si Clemente, missing the shot. Bastismo again with his 6th rebound. Bastismo. Natapi ka ng bola. Ayan na si Alferez. Dinukot sa ilalim. Maganda yung depensa doon ni Galvez. Yan na nga, Bastismo. Committed a traveling violation. Ito na. Napakaganda na ng ating laro, partner. Grabe, it's just a 6-point lead by Katayngan. Yung unti-unti na gumaganda ang laro. Speaking of maganda, bati ko aking kaibigan na si Miss Julie Adam. Napakaganda. Salamat sa panonood. And the score is 41-35 with 6 minutes and 36 seconds remaining sa ating third quarter. Ayan. Bergantin directing the play for Katayngan. Bergantin against Alferez. Bergantin stops, hops, misses the shot. Kaituna collects the board. Outlets to Bastismo against Gallego. Bastismo waiting for his teammates. Binigay dito kay Kaituna, but there is Bergantin again. 4 against 1. Pepito. And there was a foul on that play. And look at the courage, partner, ni Bastismo. Against 4 guys dito ng Katayngan. Pero muntik niya na masapal yung partner. Tama, nagkaroon lang ng body contact kaya yon. Tinawagan siya ng foul. But good effort on the part of that guy, number 15 ng Kawayan, na si Bastismo. Pepito now. Missed yung unang tira. As I say hello sa aking mga kagrupo dyan sa aming lugar, yung RPG or Relocation Papawis Group. Yes. Nanonood ngayon. Si Alec Madronio, yung anak ko. Ayan, yes, sige. shoutout sa inyo. And syempre aking brothers from Albay Basketball Community. Magandang gabi po. Ayan na si Pepito. Missing 2 free throws. Alferez with the board. Bastismo wants to attack. Bastismo using the glass, misses the shot. Challenging Bergantin, and Bergantin now has the ball. Binigay dito. Gallego flying high and scores for 2. Maganda yung finishing touches nitong si Gallego Jr.
Oh, what a block by Gallego. Bergantin. White shirts are running. So after offense, defense naman, sabi ni Gallego. Bergantin binigay kay Galvez sa ilalim. And scores! At ayan, 10 na po ang lamang ng much- mga taga-Katayngan. And much to the delight of the fans here dito sa Katayngan. And celebrating dahil lamang na sila ng 10 puntos with 5 minutes and 20 seconds dito sa ating third quarter. Napatawag ng timeout ang mga taga-Kawayan dahil sa run nitong mga taga-Katayngan. Ayun, ganun ka-exciting po ang laro dito sa Masbate. Ang inyong Ako Bicol Cup. Nandito na po. Final leg natin sa ating unang season. And a partner, yung kamikaze drive nitong si Gallego. Oh, that shot wasn't even challenged, ano? Dahil talagang nasa momentum na itong si Gallego on that one. So back to the ball game tayo. 45-35. Again, 10 na po ang lamang ng mga taga-Katayngan. Ayan, medyo may kaguluhan. May kagulungan mula sa crowd. Sa mga audience, sumali lamang po. Sa gilid lamang po tayo. Ayan, kalma lang po tayo, kalma lang. Sa ating mga audience, sumali lamang po. Huwag na po tayo pumunta dyan. Sa gilid na lamang po tayo at manatili sa ating mga pwesto. Ayan, yung ating committee is there, headed by Coach Pao Biñas. Ulitin mo lamang po sa ating mga manonood. Balik po tayo sa ating pwesto. Yan ang yung pinakamagandang gawin, no? Na okay, so sige, tayo po yung magbabalik, magbe-break muna tayo. And pag maisaayos na po ang lahat, we will be right back. So dyan lamang po kayo mga kasarog. This is your Ako Bicol Cup Masbate. Ito po yung ating opening matchup between Katayngan and Kawayan. Ang inyong Ako Bicol Cup Masbate ay nagbabalik. At ayan ang ball possession sa mga taga-Kawayan. And si number 5, Alferez. What a give and go play sana pero tumama sa paa ni De La Serna ang bola. And the shot clock is at 15 with 5 minutes and 9 seconds remaining sa ating third quarter.
Okay, so may chance dito yung Kawayan na matapyasan yung Kalamangan. 10 po ang kanilang hinahabol kontra dito sa mga nasa yung home team na Katayngan. Yes, Alferez natapikan ni Galvez dito sa baseline and mananatili ang bola dito sa Kawayan. 7 seconds to shoot. And yon, sabi ni JV, they have 7 seconds to shoot. Yan na si Kaytuna sa ilalim, spinning. Galvez and Kaytuna battling it out dito sa ilalim. Nagkadikdikan. sabi ni Galvez, partner siguro, binigyan mo lang ako kanina. Hindi na ako papayag na mabigyan mo uli ako ngayon. Ako naman ang maglalambing, sabi niya. Buti naman at itong si Roger Kaytuna, okay naman yung temper niya. No? Hindi naman napikon. Tama ba ako, partner? I've noticed si Roger Kaytuna is taking his shot with the left hand, pero dito sa free throw line is shooting with the right hand, partner. Yan yung tinatawag na siguro, kung ganyan siya, tinatawag na ambidextrous siya. Yes, tama ka dyan. Oo. And bibihira yung mga ganyan who can use both right and left hand effectively. Tama ka dyan. What a shot, partner. Yung kanina pinakita ni Gallego kanina. Talagang he manages to finish that shot even though may depensa. Kaya may pressure defense dito. Ina-apply ang Kawayan. Pero Clemente crosses the half-court line. Bergantin, the shot clock is at 15. I think it's just right na magkaroon ng pressure defense dito ang Kawayan. Yan na si Galvez. Banging bodies inside. Misses the shot. Clemente. Fakes. Binigay dito kay Bergantin. 7 on the shot clock. Bergantin. Crosses over. Bergantin. Binigay dito. Gallego. Pepito. Inabutan na sila ng 24 seconds shot clock violation. Tama ka dyan. And naputukan ng 24 seconds. Good defense, partner. Ang pinakita nitong mga naka-green. Oo. So yun na nga. Sabi nga natin, dapat maigtingin na talaga nila yung depensa nila. Kung gusto nilang makahabol dito sa mga taga-Katayngan. Navales misses the shot. Galvez with the board. Sayang lang yung tira ni Navales. Galvez swings the ball. Clemente. Double team. Binigay dito kay Galvez. Jump step. Galvez. Binitaw. Pepito. Shot clock is at 9. Gallego. Baseline. Move. What a shot. That's a very difficult shot. Pero Gallego manages to put that one in. Yan na si Bastismo sa ilalim. Grabe yung contact, ano? Ilalim. If you notice, partner, kanina nagsisimula ang play nitong Kawayan with a backdoor play na kung napapansin mo, nakailang beses na sa ilalim itong si Alferez and talagang very effective ang ginagawang play nila and right now he's in the free throw line. So ganun ang mga nakikita natin, napupunan natin mga adjustments na ginawa nitong mga taga-Kawayan. Yan nga lang, hindi pa sila nakakapuntos dito. They've had that opportunity kanina pero hindi rin na ipasok yung tira. And right now, ganun pa rin. Yan na si Gallego, binigay dito kay Bergantin. What a crossover, partner. Bergantin attacks with the shot. Very easy, partner. Maganda yung hang time niya, no? Grabe. Partner, he reminds me of my favorite player nung college na si Alan Mangas ng Mapua talaga. Talagang medyo mabagal ang galaw pero very effective. Pero si number 15, si Bastismo. Kahanga-hanga yung mga ganong klase ng player na who knows when to slow down and who knows when to, step on the gas. Yes, yan na si Bergantin. Swings the ball. Cinco Flores, in and out dribble. What a shot! Grabe. A very steady point guard. That's a nice one. And also can score and hit those kind of jumpers. So, ayan, 51-37 na po ang score. Alferez binigay at the post. Kaytuna attacking the baseline. Making it. Grabe, partner. Talagang tumabi na itong si Galvez dahil nakita niya nakaumang na naman yung Siko. So, yun na, the score is 51-39. It is a 11-point lead, tama? It's a 12-point lead pala, partner. Bastismo, what a move! I thought ipapasa na niya pero
itutuloy niya pala yung tira. And that's a good one. Yes, partner, talagang tuloy-tuloy lang yung gulong ng bola at inangat niya nung patira na siya. Cinco Flores binigay kay Bergantin. Ginugulo ni Bastismo. Ayan na si Bergantin again, slowing, but there is De La Serna with the block. Ayan na naman ang mga taga-Kawayan. And what was that? Ano yung nangyari doon? Yeah, there was a foul. There was a foul. After that shot na binitawan ni... So balik po sa 10 na lang ang Kalamangan. Kanina ay umabot na ito ng 14-point lead for Katayngan. And again, both teams will do some adjustments na naman. Let's see kung ano ang mga yan pagbalik ng ating game. Again, ito pong Ako Bicol Cup Masbate ay siyempre hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasurog pa. Yes, tama ka dyan. And also si Congressman Jill Bongelon, who is very supportive pagdating dito sa basketball dito sa Bicolandia. Ay, naglalaro yan si Kong Jill. Ay, opo. Mahilig talaga sa basketball yan. And he also plays football para alam ko, Oo. partner. And syempre ang ating puting commissioner na si Commissioner Lloyd Rivera and Nino Rivera and si Boss Russell Loretta who is watching and nandito kanina during the opening to support us. Yes, of course. And of course, our teammates dito sa IMBC, yung Infinity Media Broadcasting Company, sa pangunguna po ni Sir Christian Calleja. At ayan, Bastismo will be shooting 2 free throws. And yung aggressiveness, partner, ni Bastismo from the start till now talagang pare-pareho pa rin. Oo, Hindi nagbabago. Hindi nagbabago. When it comes to offense, talagang he is attacking the paint at will. And pagdating naman sa depensa, talagang Wala siyang kinukulit takot. niya. Wala siyang Yes, takot. tama ka Oo. dyan. Even though blocking the shot of the big man nitong Katayngan. Kaya walang takot itong batang ito. Ayan na naman, may pressure defense na ina-apply itong Kawayan. Pero Na-manage naman ng Katayngan na maitawid ang bola. yes, yan ang Cinco Flores against Navales, binigay kay Galvez, top of the key, 3, in and out, rebound ni Kaituna. Bastismo na with the ball. Binigay sa corner. Alferez, Oh! Missing the dive. Nabihitin doon si Alvarez. yan na si Galvez, bulldozing his way again, and he was fouled. Sayang doon, partner. Alferez could take in that shot, partner. Oo. But he opted to pass, but the last minute, naagaw nga ang bola. Oo. That led to a Galvez transition, and now he is fouled and nasa free throw line. Hindi man naibuslo ni Galvez yung kanyang layup sa ilalim. Nasa free throw line naman siya because he was fouled. And yan, pasok po yung kanyang unang tira. At 1 minute and 23 seconds nalalabi po sa ating third quarter. Yan na si Galvez. A very steady big man who can hit those jumpers and especially yung free throws, partner, kung napapansin mo siya. Even though nga medyo bulky, at medyo chubby itong si Galvez, but he manages to run like a guard pagdating dito sa Katayngan. And nakikita natin sa kanya yung experience na mayroon siya. Yes, tama ka dyan. Alferez. After he got hit from the nose kanina. Nahuli itong si number 69 na si Roger Kaituna with an offensive illegal pick, partner. Illegal pick, oo. And also talagang sinel din nitong si Cinco Flores ang tawag na yun dahil yun ang napag-decide ng referees na tawagan offensive foul. 10 po ang Kalamangan, 43-53, 108 third quarter. This is a manageable lead, partner. Kailangan lang ng Kawayan maging aggressive pagdating sa offense. But syempre, ito na. Mintis ang tira ni Clemente, binigay dito. Galvez with a following jumper. Baseline jumper, pasok yan. That's also a comfortable shot mula kay Navales, mula sa, that's a short corner jumper. And the shot clock is off. With 18 seconds remaining sa ating third quarter, Cinco Flores against Alferez. Binigay dito kay Galvez. 10 seconds to shoot. Alferez. And si Galvez attacks. Galvez with a layup. Grabe, partner. And that's good. He is taking charge pagdating dito sa Katayngan. And that ends our third quarter with a score of 56-45.
12 ang kalamangan, Yes. Wadi ng Katayngan kontra Yes. sa Kawayan. Yes, Galvez leading the charge sa last part ng ating third quarter, hitting Tama. those three shots sa sunod-sunod and na-convert niya yun. And syempre, with the point general nilang si Cinco Flores leading the charge, and yun na nga, meron 12 points itong Katayngan. Malaking factor talaga tong Galvez sa part ng Katayngan. So matapos nga na mapahingahan siya dahil sa nangyari sa kanya kanina, nagkaroon ng pagdudugo yung kanyang ilong. Well, good for Katayngan dahil nakabalik na itong kanilang big man na talagang maganda yung nagiging resulta with him on the court dahil nga sa mga puntos na na-contribute niya dito sa team. As we take a look at some of the highlights ng kakatapos pa lang na third quarter natin. And again, leading po ang home team na Katayngan with 12 points kontra dito sa namayagpag nung unang the first and second quarter na mga taga-Kawayan. And we're about to start the fourth and final quarter. Yan, yung napakaganda yung hang time na yon. Yes, tama ka dyan. And completing the five for Katayngan is Cinco Flores, Clemente, Galvez, and itong si Yanson. And para naman dito sa green shirts, itong si Kaituna, De La Serna, Bastismo, and Alferez. Unang attempt ay sa ating fourth quarter ay from Katayngan, pero that was a missed from the corner. And right now, mga taga-Kawayan ang may bola. They need to defend really well now para sa Kawayan if gusto nilang makahabol dito sa mga taga-Katayngan. Kailangan na talaga nilang dumipensa ng todo-todo. And siyempre, maipasok ang bawat o mai-convert ang bawat possession into points. Tama ka dyan. Yun na, pinasok na itong ang leading scorer dati nung first half na si Ruelan. Medyo natagalan. Coming off the bench, what a shot! The lone bright spot partner dito sa Kawayan is this smallest guy on the floor na si Bastismo. Alisin mo sa dyan, maiiba ang kulay ng laruan ng mga taga-Kawayan. So he's been the spark for this team magmula pa kanina sa start ng ating ball game. Yes, he completes the three-point play. Yun na nga, yung pressure defense ulit na ina-apply nitong Kawayan dito sa Katayngan. So kailangan nilang pag-igihan yan. Tiyagaan nila kung gusto nilang makahabol at magkaroon ng chance naman na maipanalo ang kauna-unahang laro dito sa Ako Bicol Cup Masbate. What a tap sana dito kay Alferez, but Clemente, he is struggling partner dito sa ating three-point shot. Galvez is there for the rebound. What a move, partner! And there is Berzales saving the day for the Katayngan. Oo, magandang pagbawi yun, Novales, sa miss ni Galvez. What a pass, partner! Bastismo to Alferez. Magandang play din yon for Kawayan. They needed that, more of that. Dahil nasa fourth quarter na po tayo. Malapit nang maubos yung 2 minutes. Unang 2 minutes ng quarter. 8:27. The score is 59-50. 9-point lead ng mga nakawat. De La Serna, outlets 2. Oh, medyo malakas yung pasa. Sayang. Yes, sayang nun, partner. Nabitawan lang ang bola. Oo, pero kaya naman sigurong ma-save pa sana, no? Medyo nanlamig kasi, partner. As you notice, partner, kakapasok lang ulit ni Ruelan. I guess hindi siya pinasok ng third quarter, so medyo nanlamig at nahirapan habulin yung bola. Tama. Pero sige, titingnan natin kung paano makaka-recover itong Ruelan and makapag-contribute ulit dito sa kanyang kupunan. Yan na si Yanson. Double team. Binigay kay Cinco Flores. Shot clock is at 9. Galvez sa gitna. Fall away jumper again. Sapa lang inabot kay De La Serna. Berzales. Bergantin binigay kay Yanson. So maganda ang pinapakitang depensa ngayon talaga ng mga taga-Kawayan. Yun ang naman talagang dapat nilang gawin. And causing the Team Katayngan to commit another 24-second violation. Yes, tama ka dyan. Leading the charge para dito sa depensa ng Kawayan. Itong si Alferez and si Bastismo, partner, talagang ginugulo nila yung mga guards nitong Katayngan. Which is a good thing to do for them. They have to maintain that.
Yan na ulit si Bastizo with a full jumper. Mintis yan. So siyam na lang. Kanina umabot po yan ng 14 points. Yes, tama. 14 to shoot, Bergantin. May pick na binigay si Galvez. Bergantin. Galvez fakes. Muntik na maagawan. Binigay dito. Singo Flores. With the putback Mintis. But what a top partner. Singo Flores to Galvez. Tama. Maganda yung mga... Nagtutuloy-tuloy pa rin yung mga second chance opportunities nitong Katayngan. Alferez against Singo Flores. May pick na binigay si De La Serna. This What a might- fake and what a move, partner. Nice shot! Nice move. Grabe naman yun, partner. Oo. Nagulat ako sa galaw na yun. Veteran move yon kung tawagin. Ano? Mala Alain Bulanadi, partner, ang mga galawan ng batang yon. Ayan na si Galvez, swings the ball to Bergantin. Shot clock is at 13. The score is 61-52. Bergantin again. Misses the shot. Ayan naman, Alferez. Nakalusot sana doon si Bergantin, kaya lang. Alferez. Yo-yos the shot! And ilista mo na yun sa highlight, partner. What a spectacular shot from Alvarez. Yes, Alferez is on a mission right now. And partner, this is just a 7-point lead. Tama. With 6 minutes and 10 seconds remaining sa ating fourth and final quarter. Galvez for 3. Misses the shot. Ayan na. Bastismo is rushing. Bastismo. Muntik nang makawala sa kanila yung bola. De La Serna. Alferez for 3. No good, but Galvez secures the board. Magbabago sana yung kulay ng laro kung naipasok yon. Bergantin sneaking his way in and scoring with an easy layup. And that's, well, actually that was defended well naman. Kaya lang talagang wala. Talagang nasa momentum na si Bergantin for that kind of shot. Ginagawa niya magmula pa kanina. So back to 9-point lead for Katayngan at 5 minutes and 33 seconds remaining. Ito po ang Ako Bicol Cup Masbate. Kasama niyo po kami, Kapa Morgan. And si Wadi John Bachiller at your service. With a little help from our friend na si Coach Paul Sepe. O mamaya, or bukas makakasama natin siya. And of course, our courtside reporters. Maya-maya, we will have a chance to listen to their reports na naman mula sa courtside. If you know this partner, di mahulugan karayom itong venue natin. Oo, Kung grabe. makikita talagang napakaganda ang pagtanggap ng Ako Bicol Cup dito sa Masbate. So maraming salamat po talaga. Yan yung mayor ng Katayngan. Pasalamatan natin. Ayan na. Galvez, ginugulo. Meron tayong bagong pasok dito, partner. Number 3 na si Verosil, kakapasok ng partner. We'll see kung paano niya matutulungan ang kanyang koponan. 14 seconds. Gallego, baseline attack. Kicks it out, Singo Flores. 4-3. No good. Na. Bergantin with the spin, with the fake, up and under. Pero sapal yan. Bergantin again, recovers the ball. And scores for 2. Grabe yung talagang determinasyon ng mamang yon. This guy is fun to watch, partner. Talagang he Oo. is not explosive. He is not even fast, but very effective pagdating dito sa Kawayan. Tama. Sa Katayngan, rather. Ayan naman siya, partner, with that rebound. Nakuha pa niya yung rebound. And now Cinco Flores. Yan na si Bergantin. Shot clock is at 16. 4 minutes, 24 seconds remaining. Lamang po ng 11 ang mga Katayngan. And medyo, kung titignan mo, partner, si Bergantin niya yung hapong-hapong na partner because he is a do-it-all guy. Pagdating dito sa Katayngan, he is defending, scoring, rebounding, and nag-hustle pa itong batang to. So talagang malaking tulong. And what a play, partner! Even creating plays for his teammates. And hawa-hawa na, partner, dito ang intensity pinapakita ni Bergantin. Tama. So kailangan bumawi ng mga Tagawayan. They're running out of time. 4 minutes na lang po natitira. And they're trailing by 13 points now. Merong nakitang foul.
Ito ang ating referee. (67-54) ang score natin. We're under 4 minutes dito po sa ating fourth quarter action. So kung kanina double ang needed na effort nitong mga Takawan, right now they have to triple it. Technical foul for disconcerting initiative. Yun na nga, partner, natawagan ng technical foul ito si Cinco Flores. And he is questioning na challenge niya lang, pero sabi ng referees, may konting binulong na partner. Bawal bumulong pagka ano, to distract the offender or the offensive player. Substitution. So pasok yung technical foul ni Bastismo for Kawayan. And that's an important shot. Lalo pat humahabol sila dito sa mga taga-Katayngan. 14 seconds to shoot. I guess this will be the last push. Ito na yung strongest five, partner ng Kawayan. Pinasok na ulit itong si Alferez. Ayan na si Kaituna, attacking. Mintes yan, Kaituna again with the putback. Grabe, partner, talagang katawan ang hinuuna. Talagang kailangan na niyang gamitin to, yung kanyang katawan. Versales. Oh! With the Euro, the English and the shot, partner. That's an electrifying shot also by Alvarez. Ayan na si Bastismo, what a pass kay De La Serna. And what a finish. And this is far from over, partner. Lamang lang po ng 11 puntos. Hindi, 10 puntos, partner. Itong Katayngan with 3 minutes remaining sa ating huling yugto. Versales again attacking, misses the shot. Nakalusot sana pero cannot finish. Pero nakabalik sa kanila ang bola. And Gallego again, hanging. Versales with the fake. 6 straight points, partner. Muntik nang matraveling doon itong si number 19. Pero talagang maganda yung presence of mind niya. Alam niya na he took that initial step na. Mintes ang tira, medyo pagod na. Ayan na si De La Serna. Gallego flies and scores! So ayan na. Mini run again for Katayngan. 2 minutes 30 seconds remaining. Medyo desperado na dito mga Kawayan. Alvarez momentary loses the ball. Binigay dito kay Navales. But he was hacked and foul. And pupunta siya sa ating free throw line. Foul by number 60, Cinco Flores. Napansin ko, partner, medyo naubusan ng hangin o power itong Kawayan. Because nga itong si Alvarez, their leading scorer, partner, is bringing down the ball, defending. So talagang naubos at napagod. Especially itong big man din si Kaituna. Battling out against this Galvez, Gallego, and Pepito sa ilalim. So talagang medyo kinapos ng konti. Pero but still, this is anybody's ball game. And alam naman natin, stranger things happen dito pagdating sa ating liga. Oo. Mayroong pag-asa habang may oras. Yan ang motto natin, di ba? Pero medyo mahirap na yon para sa mga Kawayan. Pero kailangan pa rin magpursige. Navales misses the free throw. Navales again recovers the ball and shoots. Picking up his mess and converting it into a 2-pointer. So, bali na 3 points sa doon. Cinco Flores. Grabe, partner. Look how composed itong si Galvez. Bringing on the ball. Ayan na si Bastismo. Attacking the big man. Misses the shot. Legaspi. Grabe yung challenge na yun. Ni Bastismo kay Galvez. Pero talagang makikita natin na para sa Katayngan na itong laban na to, mas naging confident itong mga Katayngan because of this lead na 13-point lead. Kanina, muntik nang makahabol sa
halfway ng ating fourth quarter. Itong mga taga-Kawayan with just a 7-point lead na sana. Kaya lang, hindi nagtuloy-tuloy. Era si Pipito against Navales, kicks it out. Gallego attacking, fall away. Natawagan ng traveling violation. So yun, natawagan ng traveling violation doon si Gallego. Trying to be fancy with that kind of shot. Oh, what a move, partner! What a handle mula dito kay Alferez. Oo. Behind the back, crossover. Smooth na smooth, ano? Yun na nga, partner, a sign of fatigue na dito. Oo. Para kay Alferez, who misses his first free throw. And right now, the score is 75-62. We are in the twilight zone with 1 minute and 26 seconds remaining sa ating huling yugto. Nawala talaga yung Ruela, partner. Yes, partner. Medyo na-check at nabantayan. Maganda yung start niya, but dito sa mga last part ng ating ball game, wala. Yan na si Pipito with the baseline jumper. Navales, give and go play. Bastismo was hacked by Pipito. And he gets fouled going to the basket. Bastismo will shoot another set of free throws. Pasok ang unang tira. 107 ang natitira po sa ating laro. Ang ating opening match-up dito sa Ako Bicol Cup Masbate, hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang nakasurog pa, siyempre, hatid din sa inyo ni Congressman Jill Bongalon. Yes, tama ka dyan. Yan na si Bergantin. Kumbaga tama, ito na, no need to rush because kalamang sila with seconds to play sa ating laro. Kailangan na talaga nilang magkumonsumo ng oras sa mga ganitong sitwasyon na malaki yung kanilang kalamangan. Si Gallego attacking the paint at will talaga, partner. I think it's going to be one of the candidates for ating kasurog best player of the ball game. Itong si Gallego. Yun, completing the free throw or the three-point play opportunity at the late part of the ball game. And we are just waiting for the final score, the final buzzer, partner. It's safe to say na, partner, na talagang it's in the books. First win ng ating first ever Ako Bicol Cup Masbate is Team Katayngan. Yeah, so sa ngayon pa lang we'll congratulate the team. And marami pa namang laro for Kawayan. We're just starting the league dito sa Masbate. So kailangan nilang bumawi next time. But for now, it's Katayngan getting the first win sa ating Ako Bicol Cup Masbate. So once again, congratulations. Yun na nga. Nagwagi ang Katayngan with a score of 82-65. What a ball game, partner. Medyo slow start tayo noong pag-umpisa. But still, medyo gumanda ang laro. Pero partner, nakalamang nga itong Kawayan during the early part ng ating first half. But yun na nga, total team effort pagdating dito sa Katayngan with leading the charge ito si Cinco Flores. Oo, talagang maganda yung naging contribution itong Cinco Flores. Acting as the point for Katayngan. Mas naging maganda yung execution ng kanilang mga plays. Kaya doon, mula sa kalamangan ng Kawayan sa unang first two quarters ay nakabawi itong mga taga Katayngan. And right now they've won this ball game. The first ever Ako Bicol Cup game dito sa Masbate. And isa yan si Galvez sa mga talagang inasahan din nila.
We're taking a look at some of the highlights. And syempre, one of the leading candidates for ating kasunod best player of the ball game, si Bergantin partner, the do-it-all guy pagdating dito sa Katayngan. And marami. It's a total team. Gallego Jr. also played well. It's, ika nga kanina sabi ko, it's a total team effort pagdating dito sa Katayngan. And itong Kawayan, nothing to be ashamed of. They had a good start. And si Ruelan hitting those 2 consecutive 3-pointers. And after that, medyo na-check siya. But si Bastismo partner. Bastismo has been very consistent. Yes, pagdating sa offense and defense, medyo kinapos lang ito si Kawayan. So, Alvarez also yes, very consistent. well. I guess si Alvarez ang naging leading scorer nila sa larong ito. But then again, congratulations dito sa Katayngan for winning our first game dito sa ating liga. Okay, and well, maraming salamat po for watching. Yung mga nanood sa atin live sa Ako Bicol Online TV, sa Repsaldo ko Facebook page, Ako Bicol Party List Facebook page, at lahat ng mga social media outlets na napapanood tayo sa ating YouTube. Maging sa TikTok po, nasa TikTok po kami. Hanapin nyo lang Ako Bicol Cup. Okay? And ganoon din sa YouTube channel. And syempre pa sa libo-libong nanood dito sa loob ng Katayngan Sports Center. Magmula pa kanina sa ating opening program until na matapos nga itong ating kauna-unahang laro sa Ako Bicol Cup Masbate. Yes, partner, bukas may laro tayo. Yes. Sa Kawayan naman tayo, partner, bukas. So, Kawayan tayo bukas. Yes, tama ka dyan. We have 3 games doon. So, for sure, may laro yung Kawayan uli bukas. Yan lang, di ko alam. Di pero pa natin alam yung schedule. We'll check it. And alam, magabang sila doon sa page ni Repsaldi ko dahil doon, the schedule of the games will be posted there. So, talagang paki-like na lang, paki-share, paki-hit ng button. And syempre, maraming salamat po talaga kay Congressman Saldico and ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa si Congressman Jill Bungalon and ating Commissioner na si Commissioner Lloyd Rivera for bringing this one-of-a-kind league dito sa probinsya ng Masbate. Yes, so hindi lang sa Albay, Camarines Sur, Camarines Norte, Catanduanes, Sorsogon. Dito, syempre, hindi natin kakalimutan ang Masbate. Kaya salamat din sa ating IMBC, Infinity Media Broadcasting Company. Ayan, sa pamumuno nga ni Christian Calleja. Maraming salamat po. Yes, batiin ko aking brothers from Albay Basketball Community. Magandang gabi sa inyo. Ang dalawa kong anak, si Toti at si Tata. Good evening, guys. Si Ma'am Russell Oreta, ang ating boss sa IMBC. Ano? Yes. Ms. Russell Oreta, magandang gabi po. And si Boss RJ din, partner, di ba? Si Boss RJ talagang and right now, kita natin ang daming tao kanina na pumunta sa ating venue. Maraming salamat po. And kudos sa ating mga SBP, ano? Mga officials natin. So again, we're just starting this dito sa Masbate, ang Ako Bicol Cup. Kaya inyo pong subaybayan, mga Masbateño. At alam naman natin na even from those other provinces ay nanonood po sa atin. Kaya yon, shout out din kay Lucena, Sepe. And they're from Kamsur, ano? Lucena and Sepe families ba? Okay, so yes. Lucena and Sepe families, magandang gabi po. And Salamat sa panonood. And syempre ang aking mga constituents sa Kawit East Washington Drive. Magandang gabi po sa inyong lahat dyan. Salamat sa pagsuporta at panonood. And ayan, we're taking a look at the highlights of the ball game. Bago natin ipasa sa ating courtside reporter, I think si Barbie yung makasama natin para makapanayam ang ating kasurog best player of the ball game. Sino kaya, partner, ang tatanghaling first ever kasurog player of the ball game dito sa Ako Bicol Cup Masbate? Yan ang ating alamin in just a few minutes from now, or even I guess seconds from now. ABC and Back to Basic Basketball, ano yan, Basketball Club. ABC and Albay Basketball Club and yung grupo din ni Coach Paul Sepe, ang Back to Basic. Siyempre yung aking RPG, ano, yung relocation Papawis Group RPG. Hello sa inyo. And right now, eto na. Bitawan na natin si bibitawan. Ipasa na natin kay Miss Barbie Floriano as we close this one. Ako po si Kapa Morgan and Wadi John Bachinera at your service.
And right now, eto na, Miss Barbie Floriano with the Kasurog Best Player of the Ballgame. We'll see you tomorrow. Bye! Maraming salamat Kapa Morgan and Coach John. We have here our Kasurog player of the game, si Roel Bergantin, jersey number 12 from Team Kataingan with 12 points, 8 rebounds, 8 assists, 4 steals, and 1 block. So congratulations sa iyo, Roel. Ang tanong ko sa likod ng pagkapanalo nyo ngayong gabi, ikwento mo naman sa amin kung paano nag-prepare yung team nyo para dito sa first ever Ako Bicol Cup Masbate. Sa totoo lang talaga, medyo nirapan kami sa preparation namin kasi yung availability ng players hindi nagkakatugma-tugma. Pero nagpapasalamat pa rin kami kay Boss Philip, kay Boss Sir Erscarcha, kay Coach Migs sa pagpursige para kahit paano makapagprepara kami kahit sa depensa lang namin. Credit sa aming lahat dahil sa tulong-tulong kami kaya kami nanalo ngayon. Thank you Lord, thank you Lord. Ayan, teamwork daw ang kanilang naging key para manalo for tonight. Ngayon naman ay may pagkakataon ka para batiin at pasalamatan lahat ng iyong supporters. Go ahead. Sa lahat ng pumunta dito sa Katayngan para manood at magsuporta sa laro, hindi lang para sa Team Katayngan, kundi pati na rin sa Team Kawayan. Salamat po sa inyo lahat. Salamat. Ayan, congratulations again, Ruel and Team Kataingan for winning your first game. Meron pa pala siyang hinahabol. Tsaka kay Boss Mac na nandito pa, pumunta, hindi lang para sa Team Katayngan, kundi para sa Team Kawayan ring. Boss Mac, salamat sa pagpunta. At sa mga kasama niya, sa mga gwapo kong idol dyan. Ayan, grabing saya ang nararamdaman ngayon ni Ruel. So, congratulations again at sa iyong team. Mga Kasurog, be expectant of more intense and exciting games. In behalf of Ako Bicol Portales, Representative Zaldi Ko, Ako Bicol Cup Commissioner Sir Lloyd Rivera, IMBC Head Ms. Russell Oreta, Technical Director Christian Calleja, and from the rest of the team, thank you so much for welcoming us, Province of Masbate. This is Barbie Floriano, your courtside correspondent. Good night, mga Kasurog.